Good morning! Mga nakataob pa yung ano namin dun. Anti-poknat. Sa sofa. Ayan. Kailangan mabilang ko to si Poknat ng ano, ng higaan niya rin, tulugan niya. Pati si Groot. Ayan. Ayan na. Ayan. Wait lang, oy! Antay mo na lang dyan, Bunso. Groot! Kunin mo muna pantali mo. Andiyan na si Bunso eh. Kalabas lang namin ng kwarto. Uy! Groot! Hindi, babalik yan. Yan. Tali ka muna. Yan. Very good yan eh. Tapos baba ka na, go. Poknat, sama na, Poknat. Anyway, ayun nga. 5 minutes. Ayun, 5 minutes bago mag-10. Kakalabas lang ulit namin ng kwarto. Paano? Ang ano, lumabas ako kanina, mga 7 ata. Walang tubig, magsasaing na sana ako. Ayun o. Nakatiwangwan. Yung rice cooker. Yun, tapos nag-browse ako ng ano, ng Facebook, yan. Tapos sobrang ano yung tinitsura ko. Hindi naman masyadong haggard. Ang babaw ng tulog ko kagabi, gawa ng, ang dami kong, gawa ng. Sabi ni Daddy, pag naririnig niya ako nag-edit ng vlog, ito si gawa ng. Ano bang gusto mo sabihin ko? Alerts. Anyway, ayun nga, sobrang babaw ng tulog ko. At, ewan ko, ang dami kong iniisip. Ganito kapag ang daming tumatakbo sa isip ko, sa business, yung ganyan, kailangan yung mga dapat kong gawin. Kasi yun nga, may mga bagong product na dumating. Gaya nitong kabaya candy, ang dami na namang buhos na naman yung inquiries ko dyan. Tapos yung holistic coffee. Asan yung holistic coffee? Ito, oh. Itong napakasarap na kape talaga. Or dito ako na-excite. Kahit ako nakatulog masyado. Charot. Yan. Ang sarap kasi nito. Super duper. As in, ang daming inquiries. Pati yung Canada, kumuha agad ng 50 boxes niyan. As in, guys. So, ayun. Tapos, late pa kami natulog, mga alas 3 na ata, at yung internet nga nilabas namin kasi sobrang hina na internet dito sa sa labas. Yan, so nilabas ni Daddy yung router. Ayun nga, nasabi ko kagabi, pagalitan kami, parang nasaway kami na Ate Remy kasi alas 10 na ata yung nagdi-drill pa si Daddy. Sorry, Ate Remy. Hindi pa tapos yan. Kasi yun nga, sabi ko bukas na lang natin ituloy at nakakaya sa mga kapitbahay natin. So anyway, yun. Mag-ano muna ako. Saing muna ako. Ganito siya, guys. Ang ganda-ganda niya. Diyan! Diba? Ang ganda ng mga kulay. So, tatlong flavor na kasi in one box. So, classic hazelnut. So, medyo nutty and strong. Tapos, French vanilla, smooth and velvety, mocha latte, creamy and chocolatey. So, favorite ko yung yung French vanilla. Sobrang sarap niya. Yan, magkape na tayo. Yan, magluto ako ng sinampalukang manok. Kasi ang tagal na netong manok dyan sa sa freezer namin. Yan. Bato-bato naman siya, guys. So, okay lang yan. Matagal na. Pero, hindi na natin siyang i-consume. Tapos, ko lang siya. Parang i-roast ko lang siya ng parang ma-brown lang ba yung skin. Kasi masarap kasi ng palukong manok. Yung inihaw, actually, inihaw na muna. Pero, since wala tayong ihawan dito, air fryer na lang. Yung medyo mag-char lang yung skin niya. Para mas malasa siya. Yan. Total, bumibili pa naman si Rico ng mga sangkap ko. Season ko muna pala ng salt and pepper. Itong chicken. Kailangan mag-grocery. Wala na kami salt.
salt. Pati pepper. Wala na rin. Oops! Parang ito. Dumating na si Rico. Ito yung pinabili ko sa kanya. Isang taling pechay. Hindi ko alam ba't isang tali lang binili niya. Yan, tapos kamatis. Yan. Diyan lang kasi siya sa sa Pasay Palengke. So, hindi dun sa malakihang palengke na kilo-kilo. Yun. Konti-konti lang binili ni Rico. Pero okay lang. Ako na lang mamalengke. Yung kailangan ko lang talaga ngayong pang ulam. Yan. Pansahog sa sinampalukang manok. So, kamatis. Ang ginis naman itong labanos. Labanos. Ito peche, di ko lang kung saan ko gagamitin. Nagpabili lang ako just in case. Then, talong. Tapos, sampalok. Yan. Siyempre, kailangan legit na sampalok talaga gamitin para maasim. Yan. And then, kangkong. Tapos, sitaw. Then, luya, of course. Tapos, siling haba. So, yan. Prepare na tayo. Kasi okay na tong manok. At aalis din kami ni Daddy. Punta kaming Ace Hardware. Mga bibilin kaming gawa ng nilabas nga namin yung router. At sobrang hina ng kuryente. Sobrang hina ng dito. Ayan o. Mukhang ewan pa yung router dyan. Nakalambitin. So, bibili kami ng kakailanganin para maayos yan. Hi guys! Ayan, punta muna kaming MOA ni Daddy. Bibili. Ay, asan na yung listahan? Ayun, kala ko naiwan ko na naman. Pinulsa ko na to kanina eh. Ayan, may listahan ako. Ayan, magre-restock lang kami ng apple juice. Tapos, mga konting kailangan sa bahay. Ayan. Habang wala pa masyadong ginagawa. Natapos ko na yung mga palalabog ngayon. Then, si Bunso kakababa lang sa LBC. Sinabay na namin. Ayun. Kabalik na kami, guys. Grabe, sobrang aga na naman magsara ngayon ng mall, no? Alas 7 na naman sila nagsasara. Yan, dapat pupunta pa ako sa sa healthy options kasi bibili nga ako ng melatonin, kaso wala, sarado na yun, nakuta na kami. Sa Ace Hardware lang kami nakapunta, tapos sa grocery, yan, yung lang naman binili namin, mga spices lang kasi wala na akong paminta. Tapos, yun. Ayun lang talaga. Kasi marami pa naman kami dyan. Yan pa naman. Ito lang yung wala na ako. Mga ginagamit sa pagluluto. Tsaka yung ni Daddy. Yung Mott's apple juice. So, yun lang. Bumili ako ng garlic powder. Crispy fry. Ito kapag mag-try ako nung ano ba yan? Yung pata ng baboy. Paksiw. Ayun. Parang natakam ako. Yan. Paminta, durog, powder. Tapos, yung garlic. Then, ito yung powder. Tapos, ano ba to? Salt. Ayun lang talaga. Soy sauce, suka, patis. So, yun lang ang laman nitong Yun lang talaga binili ko. And then to. Yan. Beef, pork, and chicken. Tapos yun. Wala nang iba. And then duman ako dyan sa restaurant dito malapit sa nag-take out lang ako ng ulam namin. Ito pala tinapay. May alambre. O basta mga lang dito mga mga adapter. So yun lang. Pakain muna kami at nagugutom na ako. Yung kain ko is kanina pang morning. Ayan. Ano natin pero in fairness, laking tulong nitong apple kay Daddy. Hindi na sumasakit yung niya. Yung tiyan niya. Pero yun, kailangan niya pa rin flash. Legit naman yung flashing, guys. Yan, kaya pa naman yung sa kanya kasi 1.7 centimeters. 1 centimeters. 1.7 centimeters pa lang. So, kapag
Kasi naano din yun sa, ano, sa Salamat Doc. So, kapag ka mga 2 centimeters pataas na, yun ang hindi na pwedeng i-flush. So, we'll try. Dapat pa-flush na muna. Baka makaya pa. Pag hindi, okay, fine. Wala tayong magagawa kundi biyakin yan. Makulit na yan. Bakit? Maboy! Macboy! Lalagay ko na yan sa... Macboy! Oh, no. Buhangin to, tangi. Adlay rice yan. Yung sa... Burakaya. Para kasi yung pang ano, no? Mukhang pang aquarium na, ano? Ng mga bato-bato. So, yan. Sinaling ko na yung aking adlay rice. Sakto pala siya dito. 3 kilo. Ayan. Dapat gagawa ako nung ano pala. Kaya ako may jar na ganito. Nung kombucha. Wala na. Hindi na ano. Hindi na tuloy-tuloy. Ito pala. Bumili rin kami ng ano. Mga pang-ulam-ulam. Naiwan sa sasakyan. Ano yan? Ano yun? Papel. Sus ko naman itong dalawang to. Yan. Sisig kasi favorite ni Chris. Tapos chicken ham, tofu. Magano ko na naman ako magsasabaw. Tapos hotdog. Yan, bumili ako nitong ano. Tonkatsu. Slice. Tapos tofu. Then, ano lang ulit? Johnsville. Sarap yan eh. Ayan, growth. Ayan, nag-order ako ng pusit. Tapos chicken. Then, chop suey. Kasi nainit ko lang yung sabaw kanina. Kain tayo. Chicken wings. Hello guys! Oh my gosh! First clip ko ngayong araw na ito, January 19 nata? Limot ko ang date. So, Wednesday, ayan, kauwi ko lang galing simbahan din. Nagsimba ako sa Baclaran. Ayan, and hindi ko nadala tong camera. Kaya wala akong vlog talaga. Ngayon lang. So, nag-pick up kasi kami ni Daddy ng mga paninda na naman. At, ayun nga, uuwi kami. Uwi kami sa probinsya on Friday. So, susurpresahin namin sila mama. Na lahat kami, if possible, lahat kami makauwi. Yan. Kasi, di ba may patampururot, si Papa. Ayun, and 2 years nang hindi natatauhan ng marami yung, yung bahay namin doon. So, inano ko yung mga kapatid ko. Tara, uwi tayo. Surpresahin natin. Daddy, baka rinig pa yung rinig pa yan dito. Lakas kumuha ng sounds na ito eh. So, sabi ko sa mga kapatid ko, tara, surpresahin natin sila mama at papa. Ang alam nila is kami lang yung uuwi. Yan. Si Nene, yung ganyan. Kasi magbabayad nga kami ng tuition, diba? So, yun. Makasama pa kami. Sabi ko nga kay Rico, kasi uwi na din yung si Rico sa probinsya nga. Sabi ko, ay hindi ko pa pala siya natanong actually. Sabi ko if ever, mag-close na lang kami ng weekend, parang Saturday, Sunday. Ngayon lang naman, close kami ng 2 days. Tapos ayun, para makasama lahat. Pati si Percy sasama na namin kasi wala magpapakain. Then ayun nga, yung mga may pasok naman is on Sunday din babalik. Yan, para makauwi lang, yung ganyan. Makalanghap ng fresh air. Tapos, inaantay ko pa yung in-order ko na heater. Kasi nagpapabili si mama, kabilin-bili na ni mama. Pang init ng tubig kasi sobrang lamig pa rin dito. So, nag-order ako sa Shopee, gawa ng kahapon. Ayun na naman si Daddy. Ayan, lagi kang gawa ng... Ayun nga, kasi kahapon sa Ace is wala akong nabili. Yan, yung dilaw lang yung available. So, yun. Anyway, ayan lang. And yun nga, kanina pumunta kaming handyman din. May dadaanan kaming handyman. Kasi nag-lunch kami ni Daddy sa isang mall na malapit sa pinag-pick up namin. So, kailangan ko ng pan na maliit. Kasi nga 3 lang naman kami dito, diba? Yung unang binili ko sobrang laki. So, yan. Bumili ako na itong 20 cm. Tsaka ito. Buy one take one kasi. 24 cm. Yan. Sabi ni Daddy, puro ka na lang
Kawali. Kasirola. Ewan ko, natutuwa lang ako pag may mga bago akong kawali tsaka kasirola. Parang ginaganaan akong ipagluto sila, diba? Yan. Ano pa ba yung mga binili natin din? Tapos ito, free lang to nakuha ko. Kasi yung handyman, 50% off sa ano, sa mga, tawag doon mga gamit, sa pang, mga handy, ano tawag doon, daddy, sa mga gamit mo? Mga tools. So, napabili na naman kayo na si daddy and tinago niya na ata. Wala na dito eh. Tapos ito, free na bread keeper. Daddy, anin mo nga to? Ganyan siya tsura. Assemblein pa to. So, let's see kung maganda to. Kasama pala to. Kasi ayusin ko yung cabinet dyan sa ano. Yung sa cupboard. Para, ayun, 480 siya. Tapos 50% off na lang siya. Diba? Yun. Tapos ito yung free niya. Drawer organizer. Bongga na. Buti nag-ano kami doon, pumasok sa handyman. So, yung mga spices ko dyan, ayusin ko. Dapat pala dinalawa ko na. Yung nga ko. Kasi nagmamadali na kami. And, ayun nga, sabi ko for dinner, kasi talaga sobrang busy ko ngayon, hindi na ako makakaluto. So, nag-take out na lang kami kanina. Sa kinainan din namin ni daddy. Ayan, parang beef mechado, tapos seafood, kare-kare, and then pinakbit. Yan. Kasi kanina yung nagluto lang ako ng ano. Ano to? Yung take out namin. Hindi ko naubos, sabi ko sa aso. Ito lang niluto ko kanina. Tapos may sinigang pa naman kami dyan. Ito, hindi na ito pwede. So, yun lang. Ayun lang, guys. And, since nag-ano nga ako, nagko-coffee ako ng holistic, hindi rin ako masyadong ginugutom ngayon. So, yung kain ko kaninang lunch, around, anong oras yun, daddy? Yung lunch natin? Mga last 2. Yun. Tapos alas 9 na Ngayon lang ulit ako kakain. Kaya mag-init na ako ng ano, ng kanin ko. Ito pala yung mga nabili niya kanina. Yan, puro 50% off to eh. Yan, alam niyo na, maka-Stanley yan. Ang tawag dito, daddy? Level? Tapos, ano pa mga binili mo? Mga pantali, fastening tape, tapos, paite? Tawag dito? Pait. Yan, pait. Yan. Papaitan. Then, ano pa yun? Yung wood saw. Yan. Kasi gusto dyan Stanley din. Cross cut. Tapos itong wedge door stop. Ayan lang.